Pagbalik namin doon na kami matutulog sa kubo mo. Saan gagawan? Ah, dyan. Dito? Ah, dito? Ah, sige. Dara mo na ni bayi. Dara mo na bayi. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Ayan, sa mapapalang araw po mga kalingap, pupunta na po kami sa lugar ni Tatay Eduardo. Ayan, kasama namin si ano, ay si Bangbang, Ethan Kit, J. Brad. Nasaan na sila? Nauna na? Ayan, nauna na sila ano, sa GAP TV. Let's go. Medyo masama yung pakiramdam natin pero kaya. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Laki sa hirap, nakaranas ng pambubuli nung siya'y bata. Nagsumikap upang makaahon, kanyang ama laging kasama. May tumulong, nagkupkop, laki ng kanyang utang na loob. Pagkatapos na buhay ng mag-isa sa hamon ng buhay, di nagpataob. Nagpatuloy para sa pangarap, pangarap na makatulong sa mahirap. Masaya siya nang may natutulungan at lahat ng to kanyang paghihirapan. Kalampitus TV, yan ang ating kalingap, inyong tandaan. Handa niyang tulungan ating kababayan kahit saan pa man. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Kalam nagugutom nating kababayan na dapat tulungan. Pitus nagmula sa walang-wala, katotohanan ating patunayan. Maraming nagbago at mga natulungan niya na tao, pamamagitan ng mga OFW. Dahil sa inyo ay nagbago. Pasasalamat din kay Kuya Bal, mga team kalingap na laging nandyan. Hindi nawala anuman ang mangyari, sana makatulong pa sa marami. Di nawala anumang sitwasyon, makatulong yan ang lagi nyong misyon. Kalampitus TV, inyong asahan at mga subscriber na di naiwan. Nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan.
tayo sa daungan kung saan nakatira si Tata Eduardo. Ayan po, medyo malalim ngayon ng ano. Ay, mababaw na pala. Mababaw. Ay, mga kalinga po. May sumalubong sa ating ano, ido. Ayan o. Ayan, kada punta natin dito, sumasalubong yung ido. Ido, tsaka aso. Alright. Kasama po namin ngayon si Nathan Cute Vlogs. Ayan. Ayan, si Nathan Cute. J-Brad TV. Pangyaw TV. At siyempre, Sagap TV. Alright. Ayan po si Kabayaw. Sakak Kabayaw. Kabayaw. Ayan po, mga kalingap. Medyo malayo po yung ating napuntahan. Ang aso po, marunong pong maligo. Ayun, si Tata Eduardo hindi. Ayun po, naliligo. Gusto kong mag-swimming sa balong malalim. Naliligo talaga sila. Ay, mga angat to, mga angat. Mga angat to, mga angat, mga kalingap. Mga angat. Mga angat tong asong to. Ayan. Ayan po, sumalubong yung ido. Ido. Papasanin ni ano? Ni Kalingap driver. Kalingap driver. Yan, ilalagay na po yung sira na aming binili at hiningi yung puksit. Yan po, binigay lang no. Binili tsaka hiningi yung puksit. Puksit. Ayan po, ito po yung mga survivor natin. Ayan, survivor si Bamban. Survivor. Ready? Get set, go! Ayan, mga survivor si Bamban. Kung bakit nangyayari sa amin ang Dahil sa'yo ako'y matapang. Kaya Manny Pacquiao ba ganyan? Dahil sa'yo ang laban na to. Ayan na. Buli. Dahil sa'yo ang laban na to. Ayan, si nanay sumalubong. Ate, Tata Eduardo. Andyan daw. Maputi na siya. Ayan po, dala namin bigas para sa kanila. Ugdok din na eh. May ugdok dito. Mayo. ugdok. Yung madalas na ano, ulod. Masarap pag na ginataan na. Ay, ang tanong natin, yung bigas, sino Hindi lang po siya driver, nagbuhat na rin siya ng bigas. Yan. Isang sakong bigas para kay Tata Eduardo, tsaka yung isang sako sa kanyang kababayan dito sa isla. Isla ng Sibambam. Sibanban, ano? Ay po, may nagtinda ka Skindi. Saan ka po galing? Saan ka pa galing? Galing pa ako ng Naga, nagdaya ko dito. Naku, may bibili kayo nandito? Marami daw dito mga... may dayo daw kasi. May dayo, no? Ice candy! Ayun na po, bigas ng buhay. Anong tinda mo? Bigas ng buhay ni Tata Eduardo. Tara, Ice candy. una na. Mana na? Ikaw ditong... Parang hindi na ito bigyan. Hindi pa lang ito. Hindi mo ito. Mali yung daan eh. Yan. Dawaw mali si Kalampits. Saan sila? Nagtrapak na lang.
Kaya pa. Sana yan. Hindi naman ang sinirap mo doon. Ay, sa Tatay Eduardo? Nandiyan? Tatay Ibis? Umalis? Ha? Nastamban? Ha? Tinatawag na? Chu! Pwede! Maray na hapon. Malinis na ba gano? Pagibaan nyo na. Dumating ang inyong anak. Tatay! Eduardo! Sakayan ko yan. Ha? Sakayan niyo si Linis. Oo. Ay po, nagdala kami ng bigas. Wala kita ma. Hmm? Eh, may dala kong ano? Bigas, ano? Yung ano, yung isang sako pa nanao natin sa kababayan mo, ano? Na? Kamu purinig ka, mabat ka sa tiyan. Binalikan ni Kalampatos. Ayun, oh. Ito, may dala din ako. Hey, mamimingit daw kayo. May dala akong grocery. Mamimingit ng ano, nagpating. Oo, saka hito. Ay, saan ka? May dala akong grocery. Para maglaba ko. May kadakot. Shampoo. Para lagi kang mabango. Akala bata. Ha? Trabaho. Ay, huwag ka magtrabaho. Maglaba ka na lang. Hindi ka akala paglabata. Ito pa. Talagang. Ay, walang kamatayan sa... Walang kamatayan sardinas dito tayo. Bigay ito ni ano? Ni Manay Riana. Ay, salamat Manay Riana sa sponsor kay Tati. Si Manay Riana. Ito. Ayan, may kape. Itchay. Papalaw-palaw kaya ako. Ah, nagpalaw ka? Kala ko nangingisda ka. Hindi ko nakapag-isa. Nakapag-isa ka rin. Akin ka niyan. Eh, tamang patinag ko kaya. Nag-ina yung kikiritan. Ah, Hindi mo wala ayan mga grocery. Wala to ka. Nakadalawang sa. Mamaya, papanaw natin mamaya. Patawag yung ano. Eh, Tawagin ko na. ha? Mamaya, pahinga muna. Ayan. Ang sabi mo tayo, pasalamat ka kay ano? Kay Manay Riana. Ano? Hindi na nakaimik tatay. Nadaog mo ba kasi Pacquiao? Iyo, talo. Oh, oh. Sinabi mo kasi madaog. Ayos baga. Kasi nadaog eh. Oo.
talo. Nagkakarigos ka pa ba? Ayun, marami ka ng sabon ano? Nagsabi kami, nagpapalit ng problema yun. Kaya bagay, itong yung kapalawan. Nagpalaw ka pala. Ano yung palaw yung Bubulit ng nyog. nagbubunot? Nagkukupras. Nagkupras ka na. Ayun po mga kalingap sa tatay. Masaya ka na ulit. Ano mamayang madaling araw, sama kami sa pangisda. Pamaon. Bibili tayong pamaon. Meron dyan, may mabibilan dyan? Oh, bulinaw na lang. Ano? Gurano yun? Masisay pa man kang kuya na. Mura lang naman ang kilo ng bulinaw. Masisay ka. Bulinaw pwede dyan? Masisay ka. Ha? Oo, mga ilang kilong bibili natin. Adi di ka nakainin yung... Di pa nakasinsay ko. Masaya. Papampaong ko mo kaya. Bakal tayong pamaon. Napakasimpain sila eh. Oo nga, babakal nga. Wala pa eh. Saan Bibili pa. mabakal? Eh, Wala naman ditong bilihan. saan pa nakakabakal? Rayuon. Oo, harayo. Sapra. Ano to? Dito pala tayo makapangisda. May paon sana dyan sa, sa dagat. Kaso hindi sila nakapaghanap eh. Hindi na. Wala pala mabili. Nagkupras po si tatay. Kami man bibintan mo ang kuya. Hindi pala mapangisda, no? Hindi pa. Diyan sa, Mayo. Sa Simaoy. Sa Simaoy. Meron dyan ang paano ng pampain. Igwa? Di ba, bakal? Bibili pa. Oh, arkila na lang. Gurano pa arkila papunta ron. Ayun lang kulang. Ano na isa nindo sudak. Para makasama ka pa para mangisda. Wala pa binadin lugod na kitang indo. Nasaan kitang? Kaya nga yung lima ito na itsa. Kuya na, Kitang. tama na sa Ayos na. So kitang. papauna na. Hindi pa pala nagagawa. Yun na kagawa na. Okay na. Hindi para itsa. Kitang. Larot nga si Muto kang nagharap ko tag paon, harap ko tag paon sila. Maba na naman ba yung biguti mo? May dala na kaming sabi mo magdala kami. Styro, Pero. Ito kagawin yung sira. Kasama naman si Jairo. Styro. Jairo. Pare po lang yan. Maduwasan na. Taob na. May bidla din. Oh. Mabakal ka mo, si Maoy? Taob naman. Iyo. Bandit sa nakita. Mabangwit na lang. Taob na. Oh, may bid taob na. Taob na. Taob na eh. Malaki na yung ano eh. Di pwede na magbakal. Bukas. Bukas naman. Wrong timing Dito maturog. Timing eh. Kaso hindi man tayo mga pangisda pala. Ano, doon ko yung tumulog sa baba. Ka, Kuya Bid. Ano, hindi ka lang bawi. Pwede magbangwit na lang muna kami. May bangwit ka ba dyan? Yung banggit mo daw. Hindi dyan ako bandit. Kuya. Yung pataw, yung kitang din. Tinatapon yun eh. Tapos maraming, kaso pain din, paon. May paon din. Ay meron, iguana. May bulati din sa kuya. Bulati, hindi ba nasibad sa bulati? Mayroong bulati. Nasibad din. Oo. Tubig, ito magkapisa ko yan. Ito ang kuyan. Tumabalik ko ako. Tilangan nyo dyan. Paon lang Manauhin ma. Mga 2 kilos, 5 kilos na katay. Sana. Hindi mo ako sa banggi. Banggi. Wala pala mabilan pain. Di ko sila katuro lang yan. Pwede ko man mga lasing ko magbibang kayo lasing ko kapag may araw pa. Ayo. Di, ngunyan. Ano muna. Kung kalwa ko binig gang ulan pa siya na. Barap sa imo. Hindi kayo mangisda mamayang gabi? Hindi kayo mangisda? Kung may pa may Pwede, kulap may yan. tama pa sa gin. Ini. Hindi, kami. Kala ko ito dahil nagiinom na. Hindi. Hindi naman. Oh, bawal na. Ayaw namin dahil matanda na. Ayo, delikado. Delikado sa iyong buhok. Oo. Sa buhok. Ayun. Kala ko may asawa ka na pagbalik ko. Susunod, dapat may asawa na susunod. Sayang di pa makasama. Di pa tayo mangis na mamaya. Wala daw pain eh.
Ayan, kasama namin si ano. Sinitan cute. Ayan. Magbingwit na lang tayo. Ano? Pwede kumain? Ha? O may nabingwit na nga kami kanina dito. Ihawin namin mamaya. Ayan. Nabingwit namin. Uy, pa naman ka pamangon. Puta. Pwede yan? Kakarnihin? Bigla ko matulog. Ha? Pusit. Asar pamangon. Pamaon mong pusit? Isang piraso? Isa lang. Ay, gagat. Gagat-gatin. Bangke ako mabanwit. Bangke. Bukas Di, umaga. masama kami na magbangwit. Ano? Pamain na lang daw natin pusit. Maliit ang bangka. Maliit. Malit? Doon lang tayo sa pangpang. O, sa pangpang na lang tayo. Kami. Ano? Doon ka magpatulog. Balik ni tatay. Galing isla. Sa mga alas 3, alas 2, alas... Pwede na yung pusit na yan. Kasla ko. Anong gagamitin mo yung malilit na kitang? Kaya. Gusto ko lang. Ano mo? Kahit niyatin ko lang. Isa lang ko nun. Maliit kasi bangka. Mga bangke ako bibili. Ihawin namin yung dalawang isda dyan. Eh. Ayun. Gusto ko lang pumawa. Padala rin sa aga. Sira. Ha? Makadala ka mo sa aga. Sira kung ulit sa aga. Mm. May mga aga. Hindi kami makaiba sa pangisda. Salit-salit yun. Hindi, may motor man kami dala. Hindi pwede na kulangan. Marami. Ay, hindi pwede takula. Kasi lipat-lipat ka pag walang Ah, lipat. Yan na lang kung kuya. di abangan na lang tayo sa pangpang. Patid. Sige. Pwede mong mamingwit din dyan gamit ng ano. Si ano? Si Mario. Mario ano? Mario Orgaya. Ha? Ah, si Jojo pala ni. Mario. Oo. Ito si ano, si Brownie. Ano yan? Si Buring. Buring. Nagtatrabaho nga. Ayun. Marami kang nyug na nakuha. Salit sa lang. Mga salit doon tao. Masap sa kakusina. Masap na. Oo. Para magkaroon lang ng kubos tatay. Pero dako, laon mo, tawaid, makaagong ka. Iyo, padakulan mo konti. Abutin ng 4,000. Pwede na siguro. Kasama na libur ano. Kulang masira. Kulang. Snipa. Pako. Ayo. Di abutin ng ugor ano 5,000. Pwede. Snipa. Saka mga pako. Pako pa ano. Di 5,000 na lang. Bahala ka na. Ano? Sa'yo ko na lang bibigay yung budget. Kulang ang 5,000. Kulang? Kubo-kubo lang naman. Sangka to. Kaya pare pang ano. Mirana tiklag niya mildos. Hmm. Pako.
Tapos mapatrabaho pa. Lagi ko yung mga patanggilong bako. Mga 7 mil, ganun. Pwede na yun. Pwede na. Bahala ka na, bibigay ko sa'yo 7 mil. Kami na mga trabaho. So, ikaw na lang ano, ikaw na lang magagawa. Sige. Basta pagbalik namin, may bahay na sa tatay. Yo, ako lalo, tatanong ka di man sinda. Malay mo maturog sa imong harong. Sunod kama. Sunod agom mo. Ay, agum na yan. Iya, agom nang dala ni Kuya. Menos 7 mil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano, salamat ano, manahiriya na. Gagawa na ng kubo-kubo si Tate Eduardo. Bala ka na dyan, ano? Basta nasa maganda yung ano, Tate Eduardo. May bahay. Kubo-kubo. Hindi ko na kasi mga turugan. Hindi ko nagtuturog. Oral. Iyo. Bala ka na. Basta pagbalik namin, meron ng kubo-kubo siya. No? Ayan. Ano tayo, masaya ka? Mahal-mahal ka ng sponsor mo eh. Na, si Manay. Rian. Yan eh. Matabang ka rin pag-gibo? O siya na lang bahala? Siya na lang ano? Kasi titira ka na lang. Ay mga kalinga. Tuntua si Tatay Eduardo. Sipag mo Tatay Eduardo, nasa 2,000 daw na binuntan mo, 2,000? Ilang araw mo binuntan yun? Ngayon pala ka nag-umpisa. Ha? Hindi pa natapos. Ay, di ba tapos? Lulupin ko yan. Labo lang pa. Sige tayo, ano? Ano masabi mo? Meron ka ng kubo-kubo na ano? Ha? Salamat sa mga sponsor. Sponsor na. Mahal-mahal ka ng sponsor natin. Ano? Ayan. Lingap, mamimigay na po si Tata Eduardo ng bigas ng buhay sa kanyang kababayan. Ayan. Napakaswerte ng mga kababayan niya dito. Ayan. Ayan, takal-takal muna tayo. Ako matap. Ayan, pila-pila. Arms forward. Arms forward. Ayan. Tara na. Katol, sir. Kasama na nga niyo. Eh, gano'n. Tama. Di apat. Apat na harong. Pagal-pagal sa tatay. Isa ka pa amalitong kato na nandito. Ano yung sarili mo yung binuntan mo? Tala. Tala. Ini Ah. ano mo. Parte naman pag binabanga ng ito. Tapos yung kami nalwa, banga man. Iya. Banga ka mo. Jackpot man pala na di. Bangon muna. Suka banga, masamoy man duwa. Bukap dyan uy! Namursintuhan man. Porsyuntuhan. Maganda na yan. Kesa mayo. Ayan po, mananaon na si tatay. Mamimigay na po ng bigas. Bigas ng buhay ng kanyang mga kababayan. Dalaw-dalawa. Yan. Dapat may burik ang ako. Kurit. Ba't may kurit? Ay, para palatandaan. May balama ko sa video. Palatandaan. Ayan. Ay mga kalingap, para sa kanyang mga kababayan. Bigas ng buhay. Buhay na bigas. Tatay. Dalaw-dalawa. Tapat. Pag sobra, mumulit na lang iba. Yan. 1 kilo ang laman ng isa, no? Yan. Sako. Ayan. Wala man mga sa grabe na akong Buhay na. Punta natin mamaya, gulaman niya. Ano? Ayun mga kalingap, pupuntahan po natin yung ano, yung gulaman ni Tata Eduardo. Ito po yung katiwala niya sa negosyo. Di malapit na kanin, di pa? Takot pa na. Oo. Ayun. Ang dami po nila dito. Wala pang 100.
Doon na lang kami matutulog sa inyo. Doon na lang. Ito yung kapatid ni yung nag-message sa atin si meron daw doon ano yung nanay mo daw. May karamdaman daw. Hindi nga may karamdaman daw yung nanay mo. May karamdaman daw. Ilang bis daw ng ospital yun ano. Anong nararamdaman niya? Ayos, ano? Na ganun. Ayan. Lumpo rin na saan? Ay, anak niya. Soltero. Anong nangyari? Motor? Yan po, nag-recommend si Tatay Eduardo ng tutulungan natin. Punta natin bukas na lang. Yung nalumpo. Mamaya. Ayan o. Kahit mamaya. Ayan po, paubos na. Ang dami po nila. Ang dami. Ayan, ganito po dito ka. Kasimple lang ang buhay. Sa isla ng Sibamban. Ayan. Wala si Bunbun. Si Banban lang na ano dito ano. Si Bawa. Si Mama. Tinaguan ano. Nakatago talaga yun. Ayan po. Ayan, paubos na po yung bigas. Paubos na. Isa-isa muna. Sige, kaya pa yatang dalawa-dalawa. Para mabigyan. Nabigyan na ba? Sipa. May na? Anak. Mana? Paano na ni? Paano na ni? Pwede ka agad dyan. Oo. Baka magsobra pa tao. Para magkapasubra oh. Iya. Ikaw, meron ka na? Igwa ka na? Kag-alam. Meron ka na nakuha, kuya? Meron na? Kumahay pa. Kuha rin sa'yo. Ano sa okay na na? Ha? Ayan. May bigas ng buhay naman na yun si Tatay Eduardo. Pagbalik namin doon na kami matutulog sa kubo mo. Saan gagawan? Dyan. Dito? Dito? Sige. Dara mo na bayi. Ba mawalan si kuya, mabusan. Siya yung taga-sandok. Ha? Ay, kanya na. Alright. Yan po ang bigas ng buhay. Nabiyaya ng ating mapagmahal na OFW na si Manay Riana. Ayan. Manay Riana. Mahal ka na yung Manay, no? Natutuwa sa sayo. Wala na. Tigdari. Tigdari. Apat na sa indan. Ayun, parang siya yung kapitan dito sa Tatay Eduardo. Siya yung pinaka-kapitan. siya namimigay. Pinakang Dato Manong, dapat may putput ka dito tay. Ano? Dato kamahalan. Ayan mga kalingap, ayan, salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Manay Riana, salamat ano. At hindi mo pinapabayaan sa Tatay Eduardo. Ayan, kahit hindi okay yung pakiramdam natin, pinilit natin pumunta ng isla para may hatid lang yung tulong mula sa iyo kay Tatay Eduardo. Salamat po Manay Riana. Ayan. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.